ano mga kabisdak, ito yung lugar ni Kuya Robby, no? So dito lagi si Kuya Robby. Alright, natin yung parking area. I think the parking area is here. Ayan, over there. Waiting for pairing. Alright. So ito yung Albura Marina mga kabisdak. Saan natin lang kinakita si Kuya Robs. Tapos Kuya Rob yun. Kaiba yung ano, parking machine nila dito. Tapos okay. Kano ba to? Mali. Hindi ako marunong gumamit. Kano ba to? Ah, ito pala. How many hours? Okay. Okay. Then okay. Ah, ito pala. So kaya $3.20. Alright. Kakaiba tong ano nila mabisa ka? Kakaiba tong parking ticket machine dito. Touch screen. And then transaction completed. And then wala pa ticket na lalabas. So yun, nakabayad na ako. Tara, let's go, let's go. Ha? Oh yeah, I'm gonna close the door. Alright. So doon tayo kakain ng amis na. Ha? Selfie. Selfie. So dito kami sa Albura Marina. Ayan, there's a chest. At least hindi umulan mga kamisdak. So ma-enjoy namin to Nelson Bay. Look at this. Look at this. Oh my god. Look at this water. Hold that, hold daddy. Aquamarine. Ha? Hold down din ang GoPro. Kawan, kawan. So kakain lang kami ng lunch dito mga kabisda kasi wala pa kaming tayo. So kakain na namin katong sa last time. Ah, yun o, diba, diba? Katong katong dati na hindi tayo nakakain kasi close sila dahil sa restriction. So ngayon open ha. Try natin kumain doon mga kabisda. Doon o. Yung cellphone. Alright, how is that? So ano to sa view eh? Ano to sa ang ganda ng view lagi ni Kuya Robby na. Para siyang everyday nakaholiday ba? Very, kung dito ka nakastay mga kabisdak, very relaxing at yung meron ka talagang peace of mind kasi yung pananaw mo ba hindi na ba-block na building, parang ang straight ng pananaw mo. So ngayon pala mga kabisdak, no, dito kami kakain at excited kami kasi ako mga kabisdak, binigyan ako ng voucher ng company ko worth $300. So yun yung budget namin dito sa Nelson Bay ngayon. So pwede kami kumain ng mamahaling restaurant kasi meron kaming voucher. So dito kami. Okay, thank you. Wow, sobrang ganda ng view namin mga kabisdak. So ang ganda ng view namin mga kabisdak, no? Ito yung table namin. Oh yeah. Ito yung view natin mga kabisdak dito sa harap. Sobrang ganda. So yung mga kabisdak, umulan na. Saktong-sakto ba no? Saktong-sakto, at least nakapasok na kami dito sa restaurant, no? Kasi umulan no. Alam, si Kuya Robby oh, meron nagbabike. Baka si Kuya Robby yan. Yung si Kuya Robby yung isang meron nagbabike oh. Yan natin lagi nakikita si Kuya Robby nagbabike doon oh. What you got over there? Is that a juice? Yummy. Yummy. Sabi, tikman natin sa ito yung in-order ko mga bisak. Mash. Grabe alam mias lah mashed potato tanawan bibi. Lagi yun sa manani. Hello, heaven. Kani lagi tilawin na. Sobra heaven, grabe. Gian, you need to try this. This is the best of all the best. Best po niya ha? All yours is best also. Daddy can try a little bit. That's the best one. And one is the best. Oh, yummy, super yummy. This one. Binog nag-live pa ka. Give me one. How to eat this one? Paano to kainin? Ha? Corn beef ba? Oh, ano to siya? Ano to? Avocado na, avocado? Avocado. Gusto yung avocado. Like this? Oh, namin. Kini ba? Sarap. Nam. May amanik sa tawag ano ba? Ang pangalan nito? Ito, Hans beef nachos. May anay? Everybody, there's no rain. No. Yeah, there's no more rain. We can enjoy the beach later. Maybe we can use the umbrella. Yeah. Baka dumaan yan si Kuya Robby dito mga kabisdak ba, no? No? Eat na, baby. Eat. Finish your food. Eat. Hindi ka na?
Atletico. So tapos na kami kumain mga kabisdak at tingnan nyo yung before and after. So ito yung after mga kabisdak. Ubos yung plato, yung kayami. Ubos. Ano kasi mga kabisdak, grabe namin kagutom. Hindi kami ng breakfast, no? Coffee lang ba this morning. Tapos ano na ngayon, 2:30. Pati si Jenna, gutom din. So hindi na ako masyadong mag-vlog dito sa mga lugar sa Nelson Bay mga kabisdak kasi nakikita nyo naman kay Kuya Robby pag gusto nyo makita more yung dito, yung andon kay Kuya Robby sa Abroadero ako. So ano lang talaga, gusto ko din magpa-relax pero syempre magpa-vlog pa rin. So after namin kumain dito, pupunta maglakad-lakad lang dyan sa city center saglit. And then mag-check-in na kami sa dun sa park no, na saan kami magsi-stay for 2 nights. Yeah, you can get this one. Can I? Crossing sign? It's for billing na tickets. Dolphin. No, I'll get it. Too much. Dolphin and wire. Dolphin and wire. Sige, let's check. Siya kay Abi sa ibabaw ba? Let's check. Hindi sa ibabaw. Ano naman to? Libre naman yung expenses namin dito mga bisda kasi sabi ko earlier yung yung gagastusin namin dito is yung voucher na binigay sa akin ng company ko no. Sa worth worth $300 kaya malaki-laking malaki-laking kainan. So kakain pa tayo na masasarap na pagkain or yung mga mamahaling restaurant dito. Uy, Kuya Robby. Let's go. So dito na tayo mga bisdak, explore natin tong teritoryo ni Abroadero ako no? So ilang beses na tayo nakabalik dito? Maraming beses na kami nakapunta dito mga bisdak. Ito yung pinaka-paborito naming lugar sa Australia kasi konting lugar dito pa lang naman kami sa New South Wales nakapasyal pero so far ito yung pinaka-paborito. Like kung tatanungin kami kung gusto namin gustong bumili ng bahay, so dito sa Nelson Bay, ang ganda talaga dito. Ito yung the best. And salamat kay Kuya Robby no, sa pag-influence sa maraming bagay. Siguro dapat bigyan ng award si Kuya Robby no? Certificate of Recognition ba ng Nelson Bay Council for promoting tourism sa Filipino community kasi ang dami na sigurong Pinoy na pumunta dito dahil kay Kuya Robby at isa na kami dun. Gaming, let's have a look first. I think Gian wants to see the gaming. Yeah, you can play 1 or 2 games. All right. Gaming, let's do 1 or 2 or 3. Oh, look at the candy. At saktong-sakto pa mga kabisda kasi alam nyo, yung binayad ko dito sa ticket, yung dito ba, sa game, yung binayad ko is yung libreng voucher ng government. So libre pa rin. So napakagandang lakad namin to no, vacation kasi yung expenses talaga. So far yung nagastos namin yung sa gasolina pa lang. So almost free na to na trip no. Do you want to eat ice cream or not? No, he doesn't want. It's full already. Maybe later. So now, yeah, we go to the small house na. So yun, punta na tayo sa, mag-check-in na tayo sa accommodation natin. At i-explore natin no, ano dun. Tingnan natin kung ano yung, the car is over there. Say hi. Okay, now we're gonna fix it first. You eat it. Very good.
Okay, no, the horse. Kala ko, so unti-unti gumagaling si Gian sa chess na game mga kabisdak na, which is napakaganda. So gustong tingnan ni Ami dun sa Ikaw bantay niya. Gian already knows how to swim, right? So gusto lang niya tingnan yung schedule ng dolphin whale watching. Well, we're gonna see the whale watching at magkano yung presyo. Careful, careful. There's a lot of small fish over there. Come here. It's alright. Gian knows. Maganda rin pala pumasok talaga tayo dito, diba? Para makita natin malapitan ba, no? Makita natin malapitan tong ano, yung mga boat. Ha? Look at that. Over there, there's the whale watching. So, dito ka lang mag-park, oh. Come here. Look at mama. Look at this boat. We're gonna look at under. Can we swim? You want to swim? Once you know how to swim, then you can, even if you jump here, you don't get scared because you know how to swim already, right? That's why swimming is good. It's online. Okay. Feed Gardens? Lindo siguro na siya. Okay, let's go. Why not ferry to tea garden? Okay, let's go. So, gustong dumaan ni Gian muna dito mga kabisdak bago daw kami pumunta dun sa accommodation. Ganda ng dagat. Pang bata. Grabe, nakaka-amaze talaga itong lugar na Nelson Bay mga kabisdak. Imagine mo, no? Ito, napakalinis ng dagat. Sakto lang sa bata. Kung meron kang anak, sakto talaga yung linis ng dagat. Oh. Tara, come on, let's go now. Walang wave. Alright, let's go now. Let's go to the park. Daddy. This is a different one. So, andito na tayo mga sa yung reception nito. Oh, they also have a chessboard there. Ang parking. Maybe we park there first. Aka ni entry.